All right, hello everybody. So this podcast is a conversation with Mr. Orville Hora of Mankind Binget. Ni Orville Hora kat may isang local singer, ti Gurut Music, and of course local actor, one of the best actor of local films that I knew. Ay kat ti istoryan mi apo kat about karigja experiences na iti as a local singer kan local actor, and of course karigja da personal beliefs na about leadership and more. Just a quick mention before nga Pantayo podcast. This podcast is sponsored by Frederick Walang. Also sponsored by SciSpace Tech, Monofloor's Egg Poultry, Millennial Tech, and Carl Tech Repairs. Also, it is sponsored by Benguet Millennials Entertainment Production. Without much ado, let's go to the podcast. Ipay mo, nagamat kindi, mapansin, takutan, dungun, takwali. Okay. Ayan. So, funny story before we are going to start the podcast. Ang ganan is istorya kami 30 minutes. Di ba na i-record? So nga, Sidu yan. ulitan mi kasi. With me is, of course, none other than isa sa mga pinakagwapong mukha ng Igorot Entertainment. From music to movie making, si Lakay Orville Hura, and of course the producer ti sino nga tayo ko mga boss di J Sakpa Production, or sorry, Benguet Millennial Entertainment Production, ti Jan Rada kat Action Movies nga igurot si Sir Jomar Sakpa. So ayan, din kan kanak ad kawin man pay engge temet din istoryan mi yan. Afay mo din na i-record ya. So I'll start again by asking, so saan ka nagsimula doon sa entertainment career mo? Let's just say career. College, pas lang ngayon, sla aksidente. Si, the afternoon na nagapok sa eskulaan. Siyempre, pagod sa klase. Pag-idak jay kampo. Tatanda yun ka aruba mi napigsanga jay radyo na ti 99.9. Na nadungog ko jay nga dati audition ti 99.9 idi. Magic Country yan. Magic Country yan. Kunakpi man kinimanong ko, try. Baka may kinimanong. But, si manong mo ay si Gilbert. Ngaykat may samot nga isa rin sa mga one of the handsome face of Igorot entertainment industry niya. Mas gwapo ka naman. And then so diyan nga nag-audition kayo. Naptimaray kami timan napang kami to 99.9 kat na-try mi naki-audition luckily. Out of 300 plus I think nakapasok tayo ti top 10. Ni manong nakapasok mo lang. Oh, so nagsabay kayo. So with that, di nakapasok kami kasi madanaganak kasi naikanta ko jay amok lang nga kanta idi nga The Dance Can by God Brooks can day ko day Shelter of Ice by Don Williams. Dahil lang tayo amok ko to madanaganak mo lang nakapasok ko tanya nga itinex. Nga itinex at siguro si Dete mo't magapay lang si Siwit iso nga. Wow. Jadi pinaka-challenge sa kasi na nakapasok ako. So first dahil madungod-dungod ko kini father ko nga kantay ko ito Billy Cyrus song, classic country songs. God Brooks matlaang mahang ko maakwa gamin ko mga memory siya yung kanta ni Papa Eddie. But the first nga nakote She's Not Crying Anymore. She's not crying anymore. Yeah. Okay. Ni manong mat Eddie Rabbit ya. From up the top of the stairs. Sinjay kasi pinagsiparit dada kami ay so anya di nga kasla nga separate category. Nabingay kami ngay titalo. Oh, every Friday next man jay
next 20 Friday man nun. Oh. Dito dati nga ako lower General Luna. No, lower session. Bonifacio. Kuha idi, sinian. Oo. Ang laki ni makapasok ak piman ni manong natin nagngam since timan siya nga rason han nga day hana nga naala jay piece na no dikat nagkapsat kami. So kunan jay producer. Nagpili kayo no sinuti ko. Madipiman mo siyempre brother kami kat kompetensya hada nga jay ma-develop kanyami jay sapawan. Oo. Which in-explain na piman day. So siya tinagtuloy gana to'y grand final mi supposedly dito'y SM. Yeah. Yung gabot dati something na ko ijay. Han nga natuloy iso nga tinag-perform ijay SM kasi naka-schedule dayon. Lagi niya natindag nga idi. Damanong ko. Okay. So dati nag-perform ijay SM. Da kami kat dito'y BSU. Close gym. Just to point out here nga ni manong mo nga ni Sir Gilbert Hora nga ikat ko. Instructor ko ti kickboxing idi. Win ta mahilig mo ti ko Tapos idi agayam kami jay si CDC kat ada jay corner ko ya. Then first round ko samot medyo bara-bara. Yamag mo di. Lumanga bakas na iklay dati tatoy chicks mo. Law yun nila man encourage ya kan. Gade. Joke lang day, shout out to Kuyang Hilbert. Kumusta ang buhay? And then piman ijay nga nagrugi ti ko. Kasi nung madismisak magapuak jay eskwelahan hanak niya jay managkulong. Kahit kung adulti friends. Iso nga so outgoing ka nga kunan na yun. Kahit kung adulti friends ko iso nga nung adati ko makisuro taken agjam da Sir Andrew Matlan. Sir Andrew. Hello. Andrew Paulino, shout out. Sir Jason Osong. Daduma ang kung maingat may bagay nagan yun baka gana nung bigat. Taado nga. You have accumulated a lot of friends. Yan. Dati naibudsak ni Sir Andrew Paulino piman ta dadatoy production TBS ijay nga nagrugi. And then intultuloy mo di. But then ijay bigis adan ba ti recording mo ijay nga ako? Ijay nga tay. Awan bigis. Ada ko dito malagip ko di 2012. 13 I mean 2013. Ada jay intud piman ni Sir Paul. Hello sir. Hello Sir Paul. Ada intud na piman nga kanta nga day damilay kan daytoy ko. Mumuyang. O since anak makaawid ijay ko intud impasa na kini Sir Jeff Anton. As ayan mo di 2012? 13? 13. Ayun kanan bulbul sin kabal ibala si tao. Ijay ti rason di ko mangam ada itinayo na TV gis jay naging modulak jay may isang kantada. Kat ijay nga pas lang ijay nangarugrugi nga ni kaya nga masumangot ti camera. Taga nga maluluom. Bigis dagi ijay kantan da jay sinmikat nga kanta ijay kat day what is that? Waynasdi of Madam Margaret Locano. Kaya kat da kayo tinag-model game niya kayo yung artista ng music video. When nakamit na si Morsurot ijay hamot nga totally nga kailangan na dati part very open na piman nga siya kat willing nga gadal. Very open na piman siyempre additional pagastos dati kung natin pang itultulok na piman nga makikuyukuyugak di kahit kung nga ay makuha ngay ma-curiousak ngay kasano ti production da ijay kas jay set up ti production idi no malagip mo dyan naramid tayo nga pelikula ijay dator nya ti kamera tayo DSLR nya ti lighting tayo the light of the sun natural vitamin D anya ti mic tayo on ti mic ipigsam jay boses mo win so nga ma-curious ako ngayon kasano tikas tayo nga ag-shoot ijay talaga ba nga naka-set up nga day big production talaga so na tulihan day video mo lang ijay kat paalis-alis ngam ada jay ko nada nga system size halimbawa no kastoy niya kunwari nakakasta action movie okay ag straight ka kasi jay dati freeze paspas nga malas jay video
An nga isublik jay kwan santo. Sige manan. No, Tama dadal jay continue. This podcast is brought to you by Carltech Repairs. Carltech Repair kat ma-repair si cellphone, tablet, kan laptop. Mapa software man ti problema na data or hardware, kayang-kayan ti Carltech Repairs. Carltech Repair kat masarakan ni Jay stall number 113, second floor of Old Public Market, KM5 La Trinidad, Benguet, or you can contact them at 0910-702-1930 or in their telephone number 074-424-0701. That is Carltech Repairs. Wen. Kasi may side ikot din jel alaan tayo nga ka emotion. Nagpangit ngay rugyam. And then robot ka kumagot. Kat kun nakot nyamot sa maawan manen. Yan. Kasi ti iiwasan pi man din ni Sir Paul. So nga. So jay ti system nang ag-shoot when though agsusabali ti system dagi jay damang kukwa. Yung makuriousak lang kasi kung nukitam din no ilam din ublada yan quality man pulido man. So sila nga kasano mo tayong kastado nga ng aramid dito So from biggest Pioneer. Win. Ada jay nabuo idi siyempre hanta yung mailibak nga iti samahan ada nga talaga ti hanga pag kinaawatan ket ada nga jay pagkawatak. Yeah, normal. Ang i-deny day nga napasamak wen. So that happened between the gijay imo na kaduak nga contestant idi. Okay. Yeah. Kasi jay duma napanti ko jay da kami na. Yeah, sinmi na. Iti binuumi daytoy Cordillera Serenaders. Sir Jason Osong. Yeah. Sir Jason Osong is actually multi-awarded teacher yan. Galing. Shout out to you, sir. Tas ni kakadwa na ijek Ma'am Sarina Mendoza. Pambaw ko Sir Andrew Paulino mut lang and ni Sir Joel Bastian. Ay ti Sam nga kakadwa idi nga nangigagit kanyami. Hanggang naikuha dito'y Pioneers. Anya dagi jay projects nga na-involve ti Pioneers. Kanta dito VCD mat lang. Sino ka naman di kantam silid kayo nun? Di Ilocano. Yan, na-discuss ta dito itatay nga mululitan mi lang. Yan nga jay Exchange of Heart, Queen of Heart. Nga baka adwa ni tanan mo record man sample si ka? Mali. Masama ang panahon. Day, nagmayat ngayon. Kasi kasla na-fulfill day kayat as a barito ID siyempre. So is that your dream ever since you were young? Kaman ay sinay di kaman arapap mo at least ay kamanin ako makakanta tin kaman di or when actually kasi ni Papa ID kan kanta ID record da ngay cassette. Owen. So ako may baga-baga na pi man nabats na ni Ma'am Lourdes Fangi. Ma'am Gumiakwan. So challenge na nag-record record adi kumaidi ko na. Ut ko sige. Sa pawak na itarapap mo. Nagkatotoo. Aksidente kasi siyempre unang masarsarili mga record sample da kwartaan. Malagip mo din idi da kami ni Sir Sendong Jay podcast before. Iso tikwa namot lang. It so happen lang nga idi nagkankanta iso na kanidang yan idi dawat datin ay idawtan da si Oblakot magari tan din tulagan ket tulagan ket idawtan nyo sa kon si ay tulungan nyo sa kanay mga i-produce album ko. Sinubsubli iso nga ko nakangaykat ado siguro man di talented ay kakailyan ta ko. But during that time no sino di way makasagun si mang finance kanda ida di makalusot. Kasi actually Sir Joel Tingbawon folk singer nga matangtangad ako na kat Manila iso nga record pa sa idi kat napang ka Manila kat masapalakol mo tati kwarta. The same time mahal nga talaga ti pa nag-record idi. So nga iso nga
with quality the product ini kasi ang bayad ka hindi ka mamunta quality. Quality, yeah. Tama. Unlike today, kung hindi ka takot kayo, you can easily produce. Na. Makaproduce ka ti kung compromise because it's cheaper. Mabalin pa nga i-quanti social media. Nga it's cheaper so nga you can produce a lot of content ngam di mo ti suffer quality ng peso. Santo wain no kunam gamin nga sa kayam about the technology niya. Masayang ti oras mo. Kasi first and foremost ko the quality han makidi nga I'm not saying nga amin nga kasi awan ti critics mo the viewers mo ti kasi pindot mo lang download kunahan nga kasla idi nga ay record mo kot uy silang dublium ulita man na ada ti kailyan taman ini makamalipatak ta istorya kon nga nag-viral iso na siguro ti first nga igurot nga nag-viral whoever that is I won't say the name nag-viral day ko na so na view kahit nasa wen ngam the quality of the product nga ikatawan mo medyo na lang actually when just relating to what you're saying nga ikatawan niya kasi tatakot ko Jay ubing na lang dan yep sorong pa lang na search sa internet data sa cellphone da so ano agpakat na lang iti ko na lang Jay word nga aduy mas ma-appreciate na nga yung luluko may pa-upload kaman din kan takot ko yun pwede din ay kaman maturity di let's just say din man kon consume si content ako duani nga din syempre din ay content kat amin kat kaslang ti marketplace ti content or product entertainers nga kasla kayo kan ni Sir Jomar kat social media yun haanan nga kasi lagi kung kunatay tatanga baka not VCD tanuduan yun naman ilako kasi VCD or DVD sat kaabon man ilako si DVD player pangsalam man di pa ata ko na pangsalam sin sadkit ay sana ko duan ni kat di pa naabatan di amin ay content di anda kayo ay well let's just say OG or you trained for it and then content ti amateur nga kaslakan da kami nga ikat agsasabat da jay social media and then ti makita tayo kat kisla jay well maturity of the consumers nga ikat hanpay lang nga kaslakan we are just starting to appreciate the content iso nga data ko pa lang din ilaan ta ko yan din kasi siyok din ilaan ta ko yan din ay very short ay kaman ngayon lang kakanakadid ko yan ay adita ko ma-appreciate pa lang din long form ng kamanda na or din ay long ay movie ay inrigatan di producers magaan ni tandin ma-appreciate ako kot din ay in makyab sin nyog ali kang kanakad kawin natugdag iba na yan iba ang mababaw ang kaligayan ng tao ngayon ngam ay agree ka nga ta kasi din odo may man produce kat sidoy di pangyano kanda i-match lang ay tapno kumita ka i-match mo din ay product mo or din content mo sin ay layden di ipugaw no yan marketing strategy piman alam mo nga quality ngam ay umagri ka nga tas di style or di usarum day to'y medium which is the social media create a product that is useful nga mang itad di message ijay tatao which one is better kunsak day apa na jay option bin bagam kasi jay mang panpanunutan ti tao kan may legacy niya tama uray man basit jay kom ket ada ti maadal da kaslangay there will be a time nga awan tayo ket ibagadang kuapi man daytoy nga tao daytoy piman tinangi pasikat ditoy dati maadal kaysa day umita ka nga day nga ron day kung kunata tatay nga dinadaal mo imbis na makatulong ka adat dinadaal mo sa ligan jay panagsautay ti kwakit han nga umno nga dapat nga kwakit yan social media there's no filter nga ako ng tatay when but then they ngorti sometimes no as a person living ay kat ayun wala ka din amagan na at magadi kanok si Arnie there's still yung nandun pa rin yung struggle but then if you
yung dagi jay slakon da kayo nga you really love your craft. Slakon si kakot ti makita nga ikot you really love yung ganito na ano yung acting, yung mga it's your passion makikita Sumpa na yan. Ang podcast na ito ay sponsored by Frederick Walang, and si Mr. Frederick Walang ay naghahanap ng mga tao na mayroong Japanese Language Proficiency Test or JLPT N3, N2, or N1 na gustong magtrabaho sa BPO. Ang salary doon or ang sweldo ay aabot ng 50,000 pataas, depende sa inyong JLPT proficiency. For more information, you can contact Frederick Walang through his Facebook. The link is in the description text. Day nga, actually, dito ikakot kasalamat lang to test yourself. Actually, hantay mo ubing nga ka na yun kaya't kung there will be a time, siyempre, lakay tayon. Wag isuro ka, isurong dagi ikakot, at least patsin na ka kasi adati product nga inaramid mo younger days mo. Han nga dyan, agisuro ka too late. Nya nga to see is to believe ko na yeah, one of my regret actually jay kasla may relate ko jay very short time that I tried fighting. I don't have a lot to show, so sometimes ada nga jay bain ko nga gisuro. Wala akong adati there are few ada pa jay may sanga na video nga ikot na dadaal jay DVD. And this is my time to call out SDS production. I don't know kung SDS production yun. Kung nandun pa yung video ninyo ng Red Lions Galwans Cup 2007. Gatangok man jay ko. Just ko. Tama yung sinasabi mo na at least if you say something and then you can show this is my work. When at least nga mabalin nga mamatid akon si ka. Kasi naman pilosopo di tao halangan met pingan you talking about Japan katang ka nga nag-ex-Japan. Japan. Siyempre talk about farming siyempre farmer dati kasi lang ti first nga kitanti isulwam tatagamin ko di accomplishment mo. So jay kung kunak idi nga there will be a time na lakaytan bagati kastoy nga young talents. At least nga so that's why you really go for the if I'm going to create something in this field of entertainment, the quality na talaga. Quality tas jay ko Lord hangay nga may sakripisyo jay no sino ka. And we're back. Saan na tayo kanina? Nito jay quality at least nga kaslangay gamin tiket ko jay ibatim nga ang panunutan lang ako kasi tinaramin mo habang ada ka tuwing industry. It's all about the legacy kas lang day kita tayo da Joel Tingpawon, diba? The quality of work was greatly appreciated, and then sino pa nagida do mga artist tayo Peter Tanan ado actually tinalalay nga di ko nam tatay nga ado actually tinalalay nga talents naling kumanta di nga ron financial na gastos piman ti agrecord hindi kanu kasi hindi nabutan yata ang ko ano na saan ba yun kanina ba yun yung sinasabi ko kanina that ni Sendong idi idi tinmaray kanu ni dangwang councilman siguro ang komuno sino nga dangwa iso na tinagkankantay di nangabak ti kasla nga tulagan no mangabak si siya suportaran na din pa nag-record na tan di pan recordan daud Manila ba kano Manila tatan idi nangabak kano idi amoy si siya man paila idaw tandat kano si no man obla yan agadi tan di tulagan at kamanay na negat na nga inawat di trabaho talaga nga kasi tikulkulit na di agkarasubli naumad sige nga rot nay ang kaano ka nananap si bandana din ka na nangord isong mailak marot sin facial expression na di jay podcast nga ikat noon yung pa nga nabuede you can listen to it or watch it in YouTube, Spotify or Google Podcast.
Kaya't alaak tay gitara, idi kunak nga kasi ngay kat, ayo! Then expression di ro pa na ay, sidi ka nung ay teary-eyed ay, this is it, this is the dream. Kung kuna na ngay kat, ma-imagine, makwam ngay, ma-sense mo kung marikndam ngay, joy, karigat na idi. Uy naman. If you are an aspiring artist, whether mapapelikula, wino mapakanta ngay kat, joy, karigat na idi nga, agasa man, he has to fight for it. At least mo kidi imbag kidi ta he fought for it. When na-fulfill na niya. When na-fulfill na tanuhaan, adi pa'y awan ti talaw tata. Awan, iji wan sir sindong. Hello. Shout out to you. And no ka mailiw kayo kun Apo Sendong ada ti radio program da, ti RPN. Mabalin nga makita yung sula dyan Facebook damat lang. And kasi, going back to you, yes, saan nagumpisa ang passion mo for this acting and singing? high school pa lang. High school lang di wen. So you started at the same time yung training mo din doon din ang galing. Adi jay kuna da nga gayam nga malagip kon ang istorya anda di Teatro Sibol. Teatro Sibol. Ijay nga very active tayo kami di high school no mabalin ket bagi tayo amin ti active ay ko ang no dapat saliam. Kahit mo nga i-test jay bagim. Ket siyempre ijay nga kunak kayak ay Teatro Sibol sa pay naging main character. Ket idi dark jay stage nalipatak na jay ba. Nalinglinga kay linyak. Final day yun, presentation. Madama tadi. Ket adapi man ni Sir Nico Lasa. So tag with video. Gas-gas to na piman. Sige lang. Namchak awan did air ni. De pay kasin ko ibagbaga nang hangkuan mo no is it excitement na kuana or de talaga na mental block ako siguro de nervous kasi. Dami nun siguro di. Tatan after 5 minutes siguro kasi nag-break. Sinudkat mi. Nada nagsubli dya pa nung sinudkat ko dya ko sakto sinubli man nun. Dengay nga apa nga nakayak na ide. Dya nga nagrugi nga kayak gam dito. Siyempre no dya kunata tatay nga no adati video dya sango kasla. Anda dya maratel ka na talaga. Kasi video dito siyempre idi masiti technology. Dati video nyo nagdak to sa ni sinay at least basit cellphone pa so nga di madlaw very late tayo piman nga ko sila na nakuha ti panggap di dito video. And then intultuloy mo adda nya dagiti da ikwataman sagay saan takod din ay pelikula ay nan balin ay part ka nga main character or kwa. When J part ada di pelikulan biman ni kwa Sir Jerry Bistoka. Nya title na. Kumalagit ta nagaduti ng awin nga pelikula ng ada ti sin EJ. Shout out to Apo Kagawad, Kagawad Jerry Bistoka, filmmaker mo lang. Ada JD. Ada pa lang di college sa kini. Nag-extract ni. Basit lang segment. Kwan ni Sir Chris Sikkel. Anya nga pelikula mo rin? Hindi, ang kumalagip dyan tayo. Hindi, tinagrugiak na talaga ang about the movie. What else? Kasi tas day ko, di next is dito Wednesday. Wednesday. Tas dito Tawid. Santo dito pandikadwa tayo piman Sir Jomar The Tour. Dito tour dati twist na kasi niya ko na DJ antagonist kasi slamadik nga dama siyempre day napalpalabas nga pelikula si Katibida tatan idi katulad i-challenge niya bagay siyempre let's try new role yan kinapot ko din. Aminin natin sa hindi, dinala mo yung pelikula through your acting actually. You carried the movie. Andangay tigwa. Adati feedback.
Pahinga kasi kasla madingit Oo. pahinga na kontrabida ka. Ako siyempre I want to challenge santo kasi timbagada kasi being an actor. Kasapulan nga ko. You submit no nya ti ko ti director. Yeah. Ano nga jay bagam ha nalalaingak mo si siya no. Kasi jay panunot na aramin na dayon Iso nga siya ano nya ti bagada kat no open jay director or pang dati twist at suggestion. Okay. Kasi jay kahit mo jay kat day mayat yung pagbalinan ti movie. Okay. So it's the quality of the job talaga. So magsublito jay ko naktatay nga nakafocus at iti quality. Oo, tama. So in my part I want a quality acting regarding the technology in other matters. Leave it to the expert. Leave it to the expert. Yeah. Kasi jay tapno adang jay ko nada nga team. Tama. Oy, ani nga di biyangan ta amin ay saka sa. So but then nandun ba sa plano mo yun? Or you were just slangan na awis ka lang, hindi inawis na ka ni Jomar yung time? Tali di ko na tayo tatay nga I want to stop kasi first and foremost kat ada asawa ko ni Mano? An nga for sale. may salang winutalo. An nga for sale. Lo bakit? And then di ay ada EJ time nga ko siyempre marabiyan hangko kayat ngay nga jeti narigat between there is some the adjustment. Kasi it's my hilig ko fashion ko ti ko fashion acting santo kahit kung mga makatrabaho na kayo to tapno mo ta maging friend kasi siyempre marabiyang kang agawid at dati ko nandiyan partner mo just a matter of explaining nung namang sangkot Kanjay pa nag-approach mo rin? Approach ko na kan approach Dati ko kasi siyempre mamuti man ti mother siyempre madanagan ito di anak di ko naktatay fulfill mo kasi hanya may subli da ito at tama may subli jay yang gitivity tayo nga dahil hanya may subli kat the best way kanyak na response to that kat tatalnak hindi na buhay na yung pelikula. Para kanyak tinaitid na tiya ngay kat ko tayo siyempre kabarbaruak pa lang jay man kain jay friendship aduti na pa aduti na mamuk jay nga kakadwa hindi ko nga di the likes of ni Apple Swing the likes of Rolly Badando actually is shout out to you artista ng ano ngayon Tuding artista nisong kanadas di Provinciano so hindi ko alam kung paano kasano nga tayo na discover niya si Provinciano baka gapoy ti ropa siguro. Samuel Jackson of Itogon. Bayaw mo nang ibagas ni Manong. Sikan arigloon. And at the same time di kang kunam tatay nga going back to the quality of work. Dagijay na aramid and I will cite not because I was in that movie but then I will cite that movie. This podcast is brought to you by Millennial Tech. Millennial Tech at ma-repair the printer, ma-install the CCTV, repair the cellular phone, computer, and other electrical appliances. For more information, mabali na ibisita nyo daida at Kubo Building, Proper Abatan, Bugyas, Benguet, or you can contact them through their cell phone number 0910-255-0382, or you can visit their Facebook page, Millennial Tech. Movie nga na kuan tayo nga inappreciate the national according to Sir Rolly according to Sir Rolly nga inappreciate da ijay inappreciate ni Lito Lapid and ti kak ijay nga ikat sila nga to connect it to yung na-remind ak ijay bagbagam tatay nga
jay marketing tayo. Oy. Di ka kastoy nga product. Nga hantay nga maiparwar dito outside the Benguet or outside Cordillera. Talaga nga focus tayo ko. Andat ako lang. Nga in the sense nga numatkit kitan tayo ko tapay nga agbuyat tayo mo ti Indian movie. Dito ko maawatan kalina. Manbuyat ako si Korean. Why not try it nga ipabalat ako si through Cinemalaya. Mabalin siguro dali. Film festivals. May saday nga way nga kwa na mintas nga nakaris tayo kasi kasla paangat tayo. Yeah, tama. Amde nga ron no awan ti team tayo piman. Kasi no isuda i-compare tayo kung talaga nga trabaho da eh. Wait. Da tayo just for to gain friends. Wait. May pakitam lang nga dati kaya mo di nga trabaho, acting career. Mapnak tayo dyan. Bukas la bonus no mapansin tayo bonus na national. mapansin, yeah, tama. Okay. Bonus. Ang kasla na nga baka mo tiluto no. But then yun kung ma-establish you. Syempre da kayo ti mangikokwan ma-establish you. At least we'll try to market it in a wider area. Although adamot kiditi ko no paslang no minsan kami kat pasla mabypass nga mahantay uman ti national ngam sikat tayo sikat ti dadu mga local movie or local songs. Ijek abroad. Yeah. Tim mayo ay dagos nga. Ngamuada din do sa ay at least ay yung actress niya ko nominated as best actress nga nakasabayan na pa nga na-nominate the Ann Curtis so she's the best actress nominee ni Jay the Tanabata's wife. Jay Conti Japanese. When makakreate ti ka kasi nga istorya nga ma-appreciate yung istorya. Actually yung gamit does not matter. You can shoot the content or you can shoot your product with any kind of camera ura jay ka lakan nga camera as long as you will present the mayat nga istorya kay kat ma-appreciate mo't gayam ti other countries, diba? Kasla dito tuusong ko nga no kay Liam kasi amudan jay som amudan amno jay dadu mga lahi ano pinagsasabi ni adangan diya mag-create there's the curiosity. Tingnan ko nga to ito no daw kasi demot di ko na nga pagsayatan na di subtitle ko na di. Tama. Yeah. Subtitle, demot di pagsayatan na invento data. Although magudgado ati attention datag basbasa na. Yung at least pinagtuunan da jay ko. Jay pelikula or jay inaramid mo nga locally made ko ma-appreciate the other countries. Yeah. Same is to be said ijay ko amot lang. Ta isumot lang tikon ko na da jay adati jay the authors ngay. Ado adin di man sursurat si libro pagtaga Manila. Yan. Da kayo kadi abos sa probinsya at mansurat kayo kadi tan ado aboy maisurat yo. Kan kanan iman din authors di Manila. And same is to be said and that ako abos na sinay pelikula ay nga ado abo di manumnum ta ko siguro si istorya ay i-share ta ko. Manulang siguro di makaamag technological know-how siguro or handa pa lang nga nakabuelo. Si looking back jay ko jay marketing latati apanan na jay. Kasi isu halimbawa national Manila scene. No Manila scene kasla na umati tao. Daytoy producer ti Manila nag-scene nag-shoot ije probinsya. Ada isu na ti nakakapit ada ti kapit na toy kon national. No ipabuyan na jay adungay ti kasla customers nan or nakabuild ti audience na audience. Kitam ket samantalang ada tayo nga agar aramid ket umay lang jay madigamin jay tumno ko nang bisita bisita. Basta umay ko imay nag-shoot. Same as ko napanggap ti marketing mas kasi talagang naka-establish isunan. Kasi ti may samot nga rason ka nga datayo pa lang ket isu nga jay kunak nga jay marketing nga talaga ti marketing. Kasi dito yung marami di pelikula for the information ti daduma nagastos iman. Unan ni Dr. Bugnosen. Basta. As yun pay written. Nagastos iman. Adiyon pay written. Ta nagastos iman.
I'll focus the question to you. Yeah. Jay, connecting ijay ko. Jay kun na ni Brother Orville nga di nga nagastos ti pelikula. Jay, the tour nga di nga naramid mo, how much was that? Date na gastos mo? Siguro, estimate tayo mga umabot 200 pa na tayo. 200,000. Medyo kwa pa di ayan. Tipid pa lang di ay. Tipid pa. Oh. Tipid pa lang di. Na pag may tanong to yun, mo bayadan di ko no, adatisin mo, halimbawa, di restaurant kat, very open na nga, sina ka man shooting. Unlike dyan Manila nga, bayad ka muna. At the same time, kalaban ta ko sa food. Sino di kadakdakan na Kasi kadakdakan di kwa na, gasto na. Mabalin mo't gamin nga ko, mat. Uray, ano saan tayo, agdayang ti may sala. Siyempre, dyan hospitality. Sumrok, dyan word tayo ng hospitality. Yan. Food. Baka no, medyo diet, baka dyan acting kat, diet mo. Sa bagay ang paiso. Di mo tikas la ka paiso, di kunan piman ni Sir Brother Jomar. Nagastos iso nga mawawatang ngay. Mga pantayo tisin ko. Kunlak lang, honestly ay niya. Di nagkatrabaho tayo. I'm very strict in time. May baga yung alas 8 kot awang kayo. Kaslangay madidya orak. Kasi I want you are professional, kumbaga professional local. Tama actually. Maawatak iso na kasi nasingput mo tanmod nga the talent kumakot siyempre no katulog kabang bangon ng piman. Siyempre no babae ti talent mo aduti asikasun bagina. Hindi nga ti kasla may rita ka may gana hangko kayat nga isyak ti mga adapt. No di kat sa kayak lang ni kasi tapno hantang ma-stress. Kasi ti ka sila na-observe ko lang day kwata yung overall napintas na day nagkikinabsatan tayo tama kasla jay sinmi kini Brother Jomar nga day I want to dig in so nga ulit-ulit nga kikikitak jay mata na idig-digin ko nga idig-digin ang gana din nakita nga talaga nga nagbaliw kasi jay rupa na kat maamong tupa siyempre jay sinmikit makaungot kasla tama ko yung gana, so hindi nakita nga kuha na kasla kanya kato at least kanya kat di na partner ko di nakakwakit kasla nag-level up ada jay tips mo ijay nga nukitam jay ka-eksenam kat kasla nga haan na nga madala tulungam dig in mo so nga saan mo natutunan yun? Teatro Sibol na naman. Talaga slab. Naman. Kasi kawork mo iso na adami jay you trust him you help him dakan iso na in return but don't expect in return nga kwa basta kasi jay kasi katrabaho di main kom jay katap no mayat jay pagbalinan ti pelikula iso nga sa katagbulyaw pa inu kwa kaya day mati kaikat ko nga kwa I just want to kasihan nga amin nga kaiksinam kat na lay nga dagos which is selama di mati part ko iso nga na ang gana mo kasi nakot na ka naikat mo ay lang at least na we are human, we are learning so at least ngay kat ti di tips nga malalagip ko kung sika no kitam jay acting ti kadwang kat medyo kurang tulungam iso na panunot katikas na mamang tulong han nga jay anya de nga han mo nga kun kuna de dapat tulungan iso ti malalagip ko hindi ko nga inbagam nga di Alright, so sponsor time. This podcast is sponsored by SciSpace Tech. SciSpace Tech apo ko tag-offer ti services like formatting, software installation, file recovery, printer resetting, kanda dungan pa related to computer of course. And home service da po ti computer. So kung kayong makarwar, you can contact SciSpace Tech, CY Space Tech, through their Facebook page. Dahito'y SciSpace Tech apo kat available lang in the locality of Mankayan. Santo timay sa ijekit ko timay sa tangan strategy naramid ko di pa pelikula tayo kasla jaysin mo awana ijaysin mo enough kasi makita ket medyo mabain ka ngayon adu tagbuy-buya
correct me if I'm wrong. Yeah, tama. Kasi kinakita ko siya. Let him do his job. At the same time, comparing just the two of us, mas senior ka in that field kung ako. And I am very critical. Nakikita tayo ngayon isang way forward ko yan. Forward. Di lang siguro boy accident, di din nakabonet accident. Di actually tika isang ako di trabaho kami nga dito kat I'm not looking no sinuka or although aggressor tak no pasangarigan no jay panggupti mo biket kasla narigat piman nga mapasangit mo dito yung nga tao kat apay nga pilitan tayo kat siyempre gastos dapat diyan nga sin tig 1 tig 2 tig 3 done good Tama. ano nga day gano tig 15 yan awan siyempre nagastusan yes the reason if you have say for example a power in this area anya dagiti kayat mga changes nga mangyari so igorot entertainment industry music and movie making can prosper anya dagiti changes kanyakit ko number one is kas ano ngay nga dagiti legal aspect nga talagang deket may baga mga bagin kasi dati copywriting hanyot nga mabalin nga ano dati nang dadaal yung product mo nang pirate cut you seek the help of attorney or bakit si kami simukot hamumot nga bagi di IT number one tas kan bakit di no talagang hantapi man amo dingin di ito bakit supposedly imon una mo mabaling kumawan nga tinimutan you share iso nga talaga tiko apayhan ayang awan bati organizations to get the since you started awan brad ta ko idi gamin ko sa langan jay kuton nga red maawan ti urnos da I'm sorry for my word lagi ko it's reality day awan ti urnos dang day nga rudhan nga agpapadang day kahit ko nga i-develop nga we are have differences nga mabalin nga dati you give up this one tapno ay dangay ti mabuo to give away to others to di jay among tinaduma pag nanayunon ngay tapno makabuo tayo ti may isang good product mayat mat kiti abudi in a sense dindi ka naman di nagulo-gulo mayat abudi in a sense nga no mamingsan di competition improve na quality ngay okay mabalin mo't siguro di lang or may ilakadwani kat ni apeng kas lang compare mo od idea ay kitang pala pas din ay 2006 apoy dagi dakwa nga di we're talking about the music video and then syempre sumabsabay dita dagi da pelikula mat lang nga local apeng nga tatakay kat kas lang nga inot nga maawanen so ti slangay nga in this day and age no kasan palgan adda ka pa lang dito or you are one of the founder or anya nga tati mabalin nga what can you suggest to make it continue nya kahit mo sa Sir Jay Kwat kasla dito igorot industry tayo kat kasla nga prosper ngay nga medyo maipasikat tayo tatanga time nga at the advent of technology kaman di no tatamot ket no panggap ti kasikatan nalaka ang tigas latiim ko lang ay ket jay bumayag ko ba bumayag ti pagkasikat na kasi jenggang kanantad ka na sinmikat gapus rupa ngam adi na develop di talent di ko mama is istorya for how many years 10 years kat mabangbanggit pa lang kasla Eddie Garcia mabangbanggit pa lang tinagan tama anya de biglang boom sikat ka bright pagkatapos boom awan nga iti ka kasla mabigla but in my part kahit kung mga although down let's say bumaba ka pasit nga madali time mot lang makita na mot lang dito yung movie tayo karkaro ito yung locally mas lakas jay nga siyempre with the aid of
hantay mo maiwasan yung panggap ti technology niya. Ti ko mapagkonsultaan tayo kat dagi i-consider namot ngay dagi dapat nga han nga maawan ka dagi old. Wisdom of the old Well, is gold. kasi awan ti nyo, no awan ti old, awan ti modelo, no awan ti old model. Kasla kasi no pag-join nung day kat makapapansin ngay. Would you consider mentoring mo dagi da sumar sa runong ako? Yeah, open tayo mat itano pas nga ringan nagiti inspiring kahit naman nga sumlok ti kasi han nga tayo nga dapat nga word nga usaron jay padas. Oy. Padason han kasi day nga statement mo lang kat kasla Bara-bara. Bara-bara. Dapat Sige, aramidon. you do it with all your might and with all your abilities. Kat open tayo kasla lang dagi jay may connectat tayo kasi siyempre ada jay nararamid. Adamot di may isuruam ngay. Dagi jay may isuruam na siyempre jay level tayo nga level ti ag-adal ajay na bibit ajay Di fast and slow. salamat lang no siyempre udol tan kahit mo nga the best way nga isuram isudak at maging director ka maging cameraman ka kasi kikitam makikitam or anmot nga mabaling nga audience ka lang kat isursuruam no nga stick to dagi production di yam-yaman da kanto pa usyo-zero ka nga kung kanada. Gusto ko dati kasla may samat nga once nga talent ka kat naging director ka, naging producer ka. Kasla may di istorya na. Learn all the aspect of the job. Dalam amin. Mabilin nga haan mo nga usaron nga at least adat pamalpalat patam. Oy, nali. Kan tinga amin nga bumanag mo sa. Dati kasla an overall piman no panggap day kiti ko akat adutin as my part kata naging recreation nakaging active friends adun amo siyempre damod da jay ko legacy tama. All throughout those years nga you've been a part of that field, sino di ka man naadal mo ay leksyon ka di or what anya tina isuro na ijay personal life mo as kwakat di may sakit akat be flexible. Be flexible. So nga maka-split ka nga niya. Be flexible. Kasi kasalamat tayo pag nagkaramid ka ti movie sa basa-bali nga tao ti kadwam niya. Tama. Han nga dapat nga kana nga si kati kumkumpasan da. Kanya dahalat ta jay ko ngay di who is he no pasarigan he's the director. Yeah. Dahil ta tigap bitpon I am talent kan director. No ay adati nga awag di nga magkabulol-bulol or so kumpul man overlap of jay. It's a very good advice. Santo ti may sadita ket ti may sanga na itulong na ket hangi awan jay regression. Nalalaingak no daytay dit. Kuno mo anya nga tip walang prueba. Batamot nga may subli jayang tama. Jay kapugpugi ang mga tiyempo kasi tak-takder mo. At least kan si ka ada amin. Ando gid da pelikula ngayon baga natatay search ko sa YouTube to wala si Brother Orville. Dagi JP man nga kwaket sila no sublim nga may halimbawa no siya may mesak. No agbuyak dito TV kat ko sila malaglagip ko nga kikita mo jay artist ako nyapay kanon di. Dito may samat nga challenge nga kami. Santo may sakit personal experience mo tibiyag mo. No nagnaka iti pain almost lahat na. Once di bagaje director kas to itisin you cry. No siyak nga may sa just give me a minute adag tudtod nga luwak kasi. Kasi di pinanunod ko tahan nga di about ti pelikula no di ket personal life. Di pain nga nagdadaan ng maging sino ka tata. So doon ang pinanghuhugutan mo nga kunada. Kasi nalaka nga gilubong itiism. Kasi nariga de tisin Tisin magungot nalaka. No kunwari gemot ka nalaka no agsangit. Pay no lalaki as lalaki
pasahin mo ti lalaki pe ko na de bakla ka kandan syuti ko nanti direktor la mas duit kasla igaton mo dagi jay na naging personal nga napadas mo mabading nga usaram ijay. So kaman si kakot kaman sa nan balin ay outlet mo lang si ano kami niya. When sin pains mo kaman na di. Kasi not to lower siyempre siya kat madidi kami ngay kat loan I'm just siya ngay klase hindi tao nga tikait ko kat garden eskulaan balay garden eskulaan balay hanggang idi high school I come to realize nga masapol ngay nga rumor kamot na maliwaksay kamot iso din nakijoin nakti pikul nga lagi jay athletic kasi sports minded ak nga tao kasi outlet nga ti kay ko at as an outlet. I see. Punta tayo sa saan? Politics. Di samo di na magutot tayo nag-record tayo ngayon. Would you agree Jay kung kunada tatay nga the division of Barangay Balili into 2 barangays? Okay. Palagip ko lang ang ako. I'm not a politician or this is just sharing of insights. Personal lang view of dito don't hate me for the division ko na masarkat ko it's good for the reason that it's good kasi malimitaduan jay ko jay area jay side ko tatay nga no nalawat ti garden mo hamo matrabaho amin. For example, Barangay Balili naglawa. Tama. Dagiti officials sa takon naging officials haan nga mai-focus jay matrabaho ti may isang area. So nga ti malpas, mapitchi-pitchi. So I go with the division. Although andamot ti maibagbagada nga pagmadyana ka noon. Siyempre di personal view da about the politics mat lang. Di no dati patakdaron dato ilimi nga Balili, Barangay Balili. Nga rumor. Let's accept the reality na nagkikinamangan di tao. Alangan nga ni nagtaray ni Abalayam ka nagtaray di ka arubam kat ibutos mo di ka arubam anya nga tikunan ni Abalayan mo so yung pagiging solid na is hindi na actually not even feasible. I mean hanon nga as solid as before when it comes to politics. I say yes. Confidently yes. Kasi napadasan ang uno panggap tirigat kan Urnos wag mong challenge ang taga Balili. That is ingrained in the culture of the people. Never challenge Balili no panggap ti Urnos ta hamo maikat dayta kasi first and foremost kat inrugrugin dagi alapo. Santo day nga ron may saka kwaket mabaintang kasi nuwi babak nang kat makitulong tirigat si kapay lang data yung ako kasi ti may isang it's ingrained in the culture of the people, so hindi nawawala yan. Kasi kung na nga Pilipino ko kasi dumaawan no ada tirigat mo no awan ti kwarta mo agsilong agluto nga so adi mo ti may isang ako ano kiti nga maapektaran diti nga ugali ti kailan nga Balili uray ma-divide. Let's talk hypothetically, or let's say for example, ikaw ang nanalo na dito ikaw ang leader dito. What are the improvements, yung pinaka first 5 na improvements nga kahit mga improvement ti Balili? First 5 is the boundary. Yes. Boundary between neighboring barangays. Yes. Kasi ijay nga ko i-expand ta or sure. We have all night. Ijay nga ko kasi di ko natatatay yung focus. In-improve mo din nga area kung sakop gantim another barangay. I-claim na. Local Mountain Province in Benguet, the road itself. Hamo ba yung Benguet day ko inaramid ko day kasi Mountain Province ang aramid.
confusedness. Kay mabaling ako ay jay. Okay, number 2 is the boundary niya. Jay maikaduha kat panggup ti health. Yeah. Kasi narigat nga ibagam nga kastoy masapul ti ubing tayo ko trainingan tayo nga kastoy niya. Masapul agdigos la. Masapul kastoy de hygiene. Kas ano nga imot no dapat mat dagi kon sa BHW tipon no. Katawan dito mo. Jangan tigas tuson dapi man visual aids. Ajay. Tamat dito help. Kasi kaya. Tas dito kwakat dito ngipunan tayo dito first it agaramid ti barangay ordinance ngipunan. Yeah. Wait, kung puli nga maala tayo ajay ngipunan. Kasi han nga de excuse nga. Pangil na. Awan serbi na nga naisurat nga lintag or ordinance. No, animot lang kumput. Hindi ka kilo ka dito pag kiloon day. Siyempre no nag-violate ka dyan anak mo mismo. Ano nga tigas tam. Yung challenge kanya as a leader. If I'm a leader. You're talking about yes, if you are. Last dine ya. Last kat dagito ka. Organization of association. Jadi legalization or registration kasi. Kasi tatakot we must accept the flow tatanga ti kayat ti tulungan ti officials upper or the private donors. Kayat dati associations, yes. Kasi no siksika lang ti apan nga ako apan ijay. Ket awan ti present mo nga legal nga association mo. Sa nga igbaling nga personal. Agbalin latang nga personal no jay association ngay kat naaramid lang nga association for the personal. De lang when isong let's antay ma i-forget the legal kan legal term. Kasi de kat ako tatakot no reality speaking no apang kay jay dumawat iti project jay may nga official. Kat ipipresentar mo mang usar lang kat pamilyam. Awan na. Should be an association. May basura aja resolution. Kita ada iti association nga kwakit napaspas mat lang ipasok kasi reality speaking kasi mayari tatangay. No dati tulong ket association kasi association makidil kan isuda. Nalaklak kapiman. So par konyak no if I'm given a chance to be leader dagi jay sarti pa. Sila nga mabalin nga patagtagan da kas kapitan mo. Butsuga ko hindi ako. Siya tadi may ibagbagay. Din kanon mayor ay ano ka. Waday classification body butyog ya. Sa bali din butyog di pang barangay, sa bali pang mayor, pang board members. Sa bakang butot tadi. Amoy tasin ano ako day, amoy tasin farming tandi ay tuloy mo. Di ko na tayo word nga ko. Atang timpukot never underestimate the capacity of youngsters. Yeah. Han nga it doesn't guarantee nga sikati inuunakat ang amin. Tama. You have the wisdom through experience. They have the wisdom through knowledge of new knowledge. Tama. You have to come together with. Bottom line is that ay jay ti adang nga maalat tayo jay ket teamwork lata. Tama. Ada gijay amo halimbawa officer ka nga pa so naging captain ka. Ada jay umay nga senaryo nga kasapulan mo de advice dagi mo na. Ada mo jay senaryo nga you must ipakat mo jay ada jay constitution. Tama. So nga sobrang or no maging entertainer maging artista di maging politician. Sino nga lako ka sapatos mo ibaga na Amoy tasin ay farming tanay at the same time kat man farm tanay nalawanan ano kas na nalawanan garden mo na bumingay kami kuma. Sino di ka man kurang sin ay ano ka tako agricultural sector tako ay kaman mailam si kurang or ay wada ba di kailangan ay ma-improve? Agriculture as a whole no di pang specific mo quality of mabalin nga alam nga as a whole at the same time kaya latang nga in a specific dagiti ko
no farming kat unang-una ibagbagada pa lang kat technology. San today ko talaga nga ako tatakad jay open mind kumanda jay farmers. Ta apay nga naibigak jay niya. Ti problema gamin dita lagi ito parents tayo nga duma. Anda pa eskwelahan jay anak dati agriculture engineer, agriculture. So ini eskwela da 5 years. Tas agawi da i-apply da ko nan jay amada ubing ka pay. Siniga po naman Ada. So what's the sense nga pin na eskwela mo anak mo? O simbawa ko nada ubing ka pay ko nada. Apaan ako nagsubli ka na isang nga isabat ko di amo kunan na di ubing inya at pa mo di diot mayatan mo da diri kasi di hantay nga makakuha din nga di experience isuti naging teacher la when which is kaman shout din ng dadals hindi pagka-paranoid when it comes to new technology umali so at least magkid di tatata ka mad-adapt da. Let me say an example. The tractor. Idi kasla no adati tractor ko kaslahan na pansinan. Tatan. Idi dyan nagatang ti traktor na ko agmula may sana nagmulat na lawa-lawa. Ija yun. Sapul ay maila ng resulta. Tanong panggap ti maibong ba chemical. Ako ispektaron nga i-share dahil tamo na panggap ti chemical. Kita ko pati ko. May ispektaron nga natin ibong bomba mapay nga may tamulam. Wala na ko tapay ispektaron may bagada. Sikrito da. Unya tapos wala dako di tulong man siguro din Japan is an agricultural country mo lang di ba? When agriculture in halos lahat eh. When bakon lang oil ngam apay nga tanga kaman sino din di kaman din di kan kalan di kakadwa din midas diyan man garden damot lang. Ngam din ngay ay diferensya ngay din ay ways of gardening da sin ways to mas high tech sidoy di mail ilak ay man adjust siguro dwani kaman dwani mailamon din di ay wadat din man manulang mailamon na man spray si ano ka man upgrade tan di baterya di sprayer da at the same time wada siguro mad-adapt din doy ngay automatic ay mai-automate ngay amin ay system di garden kaman na di sa mail ilang ano kaya may isang challenge dito nga ay kasla rason nga apay nga may-apply dito ente siguro kung napanggap dito yung kwarta. Kasi no interest nga i-adapt the technology of Japan nangina. Santo ulit say naggastos ka. Ilakom na tong may piso 3 naggastos ka. Sino di dapat ay masukatan sidi ay sistema nga ta apay nga kama na di kanayon. Takot haan makidi it's ni kunada nga inut kumangay nga constant nga i-remind ka di farmers eh. Kasi tatagamin ko ti proseso kat bang surom atras ag-experiment naman ng tiway bang into no mad-adapt tita nito naman dito problema ay han nga constant nga so ba inusal ko di writer mga constant nga dapat continuous nga ingana nga ma-adapt da kasi inside mo tatay jay panggap ti baterya nga di bomba niya tatakot adangay ti society kasi so inut nga talaga because of the mamisamot ko ti technology pabuyan da si YouTube yan ilang man ay dadi na niyat da Japan ay yan ay tinmaman lipulyo ka malako ko di say grass cutter hindi man manong ti grass cutter asidin ano ka kaman umagyat sa bagay it's maybe because the less time magadi umagyat si man sino din kan kanan dadwan di man DIY ngay no in terms of agriculture no ilam din do the product ay kaman din do ay isite ko example din do drip system ay di pa nagsibog mabalin mo tay kaman nalaka no ay ano amkot mabalin mo tay amagam ay DIY ay do it yourself yung kaman ngay si di adita kon kaman maga siguro sisin ano kapay lang ininot siguro ta actually di dumat nga greenhouses talaga mapapractice da kita wala pa din makonvert da amagan greenhouse mukot amagan da makandan lakuan ay pripang amagan da mismo si natural matsano ilam lang ay kakot mabali na amagan di isay mailak siguro di ka man kurang di ka naman di kurang di man
kaman adi ma-appreciate dinay da ubing ta ko di agricultural engineering ay kurso or course about agriculture. Di more on ano ka. Number one is that din lay dun dakit is manual nakasanayan ni. Wait. Adi nan take the risk ay kasi nakasanayan siya iat ko. Kinmita akmot sina. Okay. Adi dan amo ay mas wada baw ngay di otherwise ay nalaklaka tap no ma-reach na din goal da. Sin ano ka amat kiti di may bagak abot. Amin ay gardenero at nagagat gamin. Tanu apay nga bumala di maimbento niya. Sadot di pagaw. Masadot ka ay manmandan. Iso nga na imbento din lugan. Ikat akad. No, sometimes nga ikot laziness is the mother of invention mother of creativity. Iso nga makita ko amin mailamot kat hardworking amin ay farmer. So nga no maila dalang ay additional gain kan iso da jay technology. Sa no kayak pa lang aramidak pa lang kunana. Santo duani kat no adi ka gamin sumabay is nan technology. Modern technology. Yung production mo kurang tinapit mo. Adi ngay bumala din gastos. Siyempre no sarkas technology kat let's say man pabula kas 5 ton nan sarkas technology kat in may si 50 tons. Hindi sobra may additional income. Sidoy sat maila di asidan adapon. To si is to believe adi. Sampol kod kaw niya din traktor din kat adi takamaon kanu yan. Kadanda na idi mas dum yan man mulmul at ito na di. Ako malako na boy. Kadanda. Dindoy ano ka di na ano ak dindoy sindoy kanamod ka ay sino nga ta di improvementan siya no panggap sin kaman sa kaman tangay maasyan sinay kaman kakailan ay farmer na minsan ay noy mo din ay mula mo do trading pusyan piso. Sino nga ta di kaman kamali sin sistema no apay nga man kamkamana di gamin. Adi ngay ma-maintain din presyo na kuma. Tapno at least adi mabasin kamana di talaga atay mag-aatyo kan din farmer. Number one is di rason isakot wada yung kanan takoy kanya-kanya system. Kanya-kanya sin bunag di da kayo ay producer. Una di tanwada iman di program on late form 1 o di zoning. Yun din nam di pugaw ka man na dapat sina ay buwan man mula kayo sina ay munisipyo sina di mula awan ni adi naon wadan usahan kananan kanya-kanya adi sina di mulak tan say laydok isung uray mayat din na nanumnum di official tako iman way no di maki-participate nan sida tako awan narigat ay may apply tan siyempre da ida inadal da ilan da ngay din wada ngay kananda sinunton law of supply and demand. Yes, tama. Economics. Siyempre da official da. Way barkada da Manila. Anong kailangan nyo sa ganitong buwan? Anong klase ng vegetable? Kanandang repolyo. But ng repolyo amin di idatakway farmer. Sobrang di supply. Supply, when? So nga din kanandang zoning kumain do iman. Umikot 50 tons lang din talaga yung humingi na adi. Humingi na, oy. Siyempre ibabada adi tan. Samantalahin natin. Kahit presyon na natin yan yung piso bibigay din kasi harvested na Hindi naman pwedeng ibabalik. No kung kananta ko iwada di factorin di manamag si noas na. Let's say chips. Tama. O di dan kurso na dan presyon di patatas dan kumpanya. Ma-chips. No matuloy ko mati federalism niya kung siya di sa kampanya na din sana ay zoning di panagmula malabo no amoy tas federalism may ako ra debate maging siyempre din antak I'm not familiar about federalism mo define mo kaman nga man taulit ako sin dati didi di ba hiwa-hiwalay katipunan. Yeah. So dilay dun naman naging asadi gobyerno. Vice President. Di hiwa-hiwalay nga kaman federalism is maging kaman na di hiwa-hiwalay kanya-kanyang mang develops ni area na. Yeah. Sino nga ni pa nakaawat ko. Nga wada di matay na niya ay
kamansin area no kasangarigan archipelago isla iman di no salid asin sinai area kat sa binmalaan din leader sa develop na ang gaydi Tama. maleft behind din no kangam panmayta naman kidina mo din leader sinakat nalawa din pa nagmatmatana sakupon na amin mayat Ti kwanto ako isunan tumot lang ti agsapper tabakan nga ibutos di isla nga di ngam no basi-basit butantin di isla di well agpaiso man in the sense nga ako adda dagi jay area let's just say nga medyo awan unay ti resources da ngam no kung datayo dito ibinggit kat big plus factor at medyo bak nang tayo mo ti resources dito ipan mayata na mo di let ang ko ibaga nga basta for discussion adalo ipag mayata na mo ti no ma-federal niya di ko nam tatay complete the resources mo you can survive tama kasi di tax mo dito lang ang develop baka at least basit lang ti kabel mo jay federal government adda lang ti kasla mayat ano di mangi-manage ti kontiga federal kot din kananta ko ay nalawang ay ta magay fibura na tapno magay mataynan although sa ibaga-bagadang sa panangadal ko personal view kasi kat bahala kayo nga viewers nga man this is amo damat gid usually they've been listening for how many this will be episode 62 oyo sus mapapinigtikan kalingon episode 62 ngay kada lighting nga podcast ka what man is istoryaan danas kompormi ay ni kunak na kawan pag ginadalan tayo lang na po sharing of insights kanyak ti talagang I would favor federalism kung magfi-fail yung regional autonomy na ano ng Cordillera. Kasi tantamot lang si dinya. Well, that not least na kami nga taga Cordillera will manage ourselves. Yeah. And then at the same time that would be it's just the same with the Cordillera or the autonomous region nga kukuan tayong gana tatangay katiyang kung maawatan no apay nga madinti tao. Tando wada di plebiscito idi 1998 or kwa nga no ya. Napuutak di gamin na sa challenge ay nangyari di kat inmon una din na ay sinunggap din campaign IEC information dissemination din bad side adidang inmon una din sinunggap tama iso nga isna nangabak din pro sino do may banda maga I see iti na adal mi kakalis malagip ko kini Sir Kidlo si CDC issue to explanation na ini kat sa kung pwede tinamuk pa isa man ay ayam to magtawan butos da sa no tika podcast kung ikat ni Mr. Kissing of a shout out to John Irvin usually we would fall to this politics sinan na ay na tanay da kayo din wala si kagargardinan what would you say about people saying Maditi Minas mas may met garden is it really kasjay nga talaga no native yung about mining about since and again I don't be afraid because this is just sharing of opinions sinaikot medyo sensitibo tama about mining I'm not against mining okay what I am against is irresponsible mining tama let's just point that out again irresponsible we are not against mining we are against irresponsible mining kasi hipokrito ako no ibagak nga I hate mining kat I'm using laptop na usok mo din mo may kumpon danan zipper na usok mo danan naamag silando tama eti kasla idea when it comes to between agriculture and mining dato iti sentro I will stand at Balilla because
dito Balilik is agricultural area, Right. not mining of vegetable. But would you agree also that the gardening or farming is also irresponsible farming is also detrimental to environment? Dakil nga kasi contributory pa sa ano yan sa global warming, kaingin system. Yeah. Chemicals. When chemicals and cutting of trees. Yes. Di may sanga way dita ket ay may sanga makita ket ay kunadangod nga we are improving sa dito Balili. We are improving Balili. Yeah. Kunada ket no. Kanya kami sa you're destroying kasi Balili is napnungod si kayo sa. It is very forested area. Long time ago. You cannot consider as improvement nung binuldoser mo nan putok sa kayo. Distraction. Sa panglablaban ko sino kahit kasi when it comes to application of no kangay din na title. Bagada. Kami din mo unay nang approve ay nang improve. Ni kanak mat na improve sa din na daulyo. Wadi kayo na yun, pinutuan niya. Ay, improvement. Numinunan mulak ako, ma. Angay, pilosopo ako, ganun mo. Okay, kalak ko mo, ikal ko. Jokes lang na kaman din ay ili ay kada niya. Or ay conforme ay kada. Ibagada nga kada kat, no, may kailan yan, di kakalkalasan no kayo isa ya. Hindi may met ay sukatan tako din naga na ay kada. May sukat mo kalbo. And then, madamag mo pa nga, kara ibaw na si Danom, iso nga nanbalin kiti nga kada ibaw si Danom. Patalastas lang. Lang siguro, tikayat mi nga i-point out dito. Every human activity, adi lang nakakonsentrate si mining, adi lang nakakonsentrate si gardening. Amin ay human activity, wada di epekto na si environment. Well, actually, yes. And amin ay din gatinam, amin ay everything we live here or we do, there's a what they call that, palangay nga waday consequence na. So nga when in any agriculture or industrial or agricultural sector for that matter, there should be the word nga kung kunatay tatay responsible. You have to be responsible. Siguro. Kasi mangyari kami tatakot. Kapot no ilam ay tangkilas. Magardin lata. No, dapat no pirmi ko maay kayas. Bayam ta may tuboy kayo. Gaputa ni multi technology bako. Kaya. Ano? At least dengiti ko. Dengiti problema no. Kitam tidak do mga country according to the napnapan. Talaga nga kasjay. No tangkilas iman bayam ta kayo dito mo. Adi kan piliton panbalinon ay garden. No pa iman ang gay na disnabaybayan sina inanagan para si siya. Oh, laita. Tumpak sa imbaga may sa imbagbagahadang no halimbawa dinadaal mo di ay area ng kalandslide inhalada ka di useless sa bagay wen si din ka naman ay unggay lang sino kay so nga siya din ka na kay challenge ay may met kumangay no din na employment ko gumato kasi narigat di man garden actually expose kasi init chemicals amin hazard doan pa ito aday makimatupay expose kasi na din hazardous ay ano ka iso nga narigat actually man garden iso nga wala nga din wala ka eskwela tayman bali na i-apply mo tama sidoy ngam di problemas di no magadi employment uri inadal ka eskwela kas kamansik in graduate mo doktor niya medicine in graduate mo kot kinabaro and at the same time ang mga na-apply, is it your choice or is it because of the employment is very slim nga talaga? No choice. Talaga ano ka na may isang aming nga rason no din sumadutan nga di let's talk about education nga. Sumadutan di eskwela din principal ay isumat lang ay shipping
kung eskwela ka man okay sumot lang isipin kananda Tama. di man apom there will always be a time personal ay na nan-encourage sa kana ituloy ko eskwela tan madidilay do kay isardong inilak ngay din babak nang barangay mene balili apay nga pa eskwelahan din na anak da so meaning na bano di arak ay dilit mo sa eskwela Correct. dilit mo na bano di eskwela so nga pa eskwelahan din anak da sido nga di kasi din usa kanak lepasok na tapno di min sulos da parents ko tanalaka di man eskwela ka man tat pensionado yan tasin ano sidi Tama. Hindi kaman masatan talaga to lilay do kay sardo nga di financially ket nan short gamin sabay kami man kabsat gaputan laydot na isabat din usar because of my family uncle di mama nang insan may man ditin mulong dengi siya example ko nga kwakit viyok dagi jebak nang pa eskwela ni anak da how much mo ngami nga dati level hat mat nga ibaga nga pobre ata insulting my parents kung ano But then I would still say yung kung nagtatay mo lang balik dun sa na when we study kitan tayo ngay tapno at least ngay kat adulti ko kasla dito yung field me teaching ado kami nga actually kasla ngay nga ado kami overflown sama the number of teachers amin nga student nga nag-graduate teaching why not well anyway if it's your passion then awan ti marami dan tayo ta ngam ti may samot di kung kunak lord tatay nga highly industrialized ti Japan. I keep on using Japan as an example but then dati agricultural side which is modernized. It is kaslangay nga nan isdiay nan abat di agriculture kon technology sin style da ngay imposible no dat ako ay Pilipino kot adita kon kaya di kat dat ako nadadalan ta ko di eskwelahan ang Pilipino ay sino yung kandas di creative malikhain masipag kasi ngay kat there should always be at least nagijada ubing ag eskwela try to go to a course that will help innovate agricultural sector of the Philippines. When seriously matikas lang. Kasla di problema kami nagpintas na actually no ilatag mo di plano di gobyerno na pintas. Nung talaga ay masurot na pintas. Talaga lang ay di problema sa discipline di po. Tama. Discipline di po di root amin da sa siyempre kanam sa itata lukad Japan ura di daman import di kin stand as one country di kin survive I mean ura di daman import tanwadan agricultural side what industrial Pilipinos kat ado napanggap si industrialized no ada lang di usaray kanan lampito kakot maamag amin am sidi nga ada din prioritization adi nga sidi di first number one namin ay kanan amo kay wise man ay ano ka is di forgot the values. Tama. What kinaandan is in values value di nila na no ay project ka at di makita si di value. iso ti baganday ka ang kuha mo sino din nga kalaingan nga baga iso kano nga infra amin tay value ang kung nga mo I'm speaking nothing here kasi wala akong alam dyan pero isumuti ko nada isang day kunang agsubli tayo ijay ko ng mga ay day topiko tayo nga agsubli la tayo ijay ko day disiplina day tirot na no very open na limbawa ada gamin jay nawuwut nga let me say din kanam ay Japan when it comes to dakin in me Japan ang bakang Japan gasinan asay when it comes to discipline Japan sina tsunami din niya nabiyok kay nakalukat nga din department store magani mga ako tama
unlike Tacloban na yun, dan nirakrak pa yun. No kataman ako na nakapila na lataiman. Right. So no din man full si insight ko lang di si di man full nga talaga din discipline. Oray lay dun dai wada di plano no adim ingan makitulong di pugaw. Adi kan di gobyerno. Kas lang ati kakawdi kat update adi pa kaman magay disiplina ta way Pilipino. Actually talaga kasi na-abuse din kanan ta ko ay demokrasy. Yeah. Ayan, finally looking for someone who can say that. Kaman Now I found it. Kaman unsiga. Accept the reality. You as a teacher by profession. Yeah. Accept the reality. Dak di rights din estudyante mo siya. Ayun no sinampat mo mabalin na binulyawam lang mabalin na kayo darom. So nga adingan maipakat din ka naman na. Tama. At sika adit, ulay din kan itduan man si sweldo. Kaya well, thank you for speaking for me. Tama. There will be a maestra time. si mama kisong amo. There will be a time na talagang we don't know. And I think it's a contributing factor ya. Ijay pa nagbabanti quality in the education data. Children have rights and kaslamot nga madiiman nga di ko na dangor ti research nga there's a psychological effect no about the ubing. But there was a research nga DCRH news tinang dugaga kaya and wada research kano ay no mas successful kano din nasupsupat ay ubing na din nasupsupat. Di ko gamin ditang may sakot we are much ma-appreciate tayo ti foreign laws. Especially American laws. Imported nga no kahit mo nga saun kahit tayo nga saun dagay parents iti nga an nga nasapsaplit yan ay laton na pa yan nasapsapat dad idi yan makultaran na pa yan laton na man adwani ko makit laws to be created in a country should also coincide with your culture sana. Adi wan Pamati. Apay nga ijay Singapore nga agpaiso niya. Though ti site na mo ti kat basit jay basit nga country. So nga mabalin nga makontrol nga mapay nga ijay Singapore nga very strict da jay nga kangay kat they are prospering. Kas lang itikwat let me cite an example. Napanggap itilo awan tingipon ay constitution tayo awan tingipon na. Kung kuna da nga adang actually awan tupul ay kanon da ta kunam inya sika nagpasyar ka jay let's say apang ka Korea tani singkit ka mat kasla ka Korea apang kay Korea dati nakasurat ijay nga no spitting of mo ma talaga ang kamot nga agtopra apay nga di Pilipinas ket igas jay mo hupot tama oy tama. May narinig din akong kwento nga no jay apay nga very obedient ti Filipino na pandaga bro niya. Very obedient da silintag sidi nga mapay nga no sumaada yan maga ordinary na Filipino ano kayan maga magingipon na nga mi ngipon na kamaslan ni ada yung instance nga istoryahan na katupra ijay so Hong Kong kat na ibalod ijay kita nagtupra lang kat ibalod siyempre no next nga pa na pailang agtupra dito magtupra manan dito ko tanlang atupra pa anda pa red na isong agpaiso jay ko nam tatay we are so appreciative of Western laws. Nga pati educational system ti Western nga ikat yat adapt ako. So ti han ko masyak ti mga ibaga dito I'm just a foot soldier in terms of ijay field of education. Pero my observation as to anecdotal daytoy han nga proven by research ngam ti kunan mo't nagijay kaka si seniors nga teachers nga ikat kaslaki di nga gapo dito kay tutwol nga ikat dati may ka-experience ka ti first year high school, grade 7, di na mo man basa.
grade 12 ba di naman basa ento na takot adi takot pumasaya no adi takot man basa When Diba? sapay di. tama and then ti pabasolon day jay ti madmadi jay gamin iman ti mapabasol jay teacher anya tinaramin mo sa teacher kanada Oo. iso Ti- kuwan. Di question niya sir, question kon sika. Ah. Nangibasian nang atas di. Foreign America. niya. America. Grade 12. America. Even yung child in conflict with the law nga written by Senator Pangilinan nga kun kunada di. Awan. Mamisan gamin ket nagkagulo-gulo so kasla kanyak ket I myself personal point of view kahit ko ngay dito'y no ada iti mang control nga talaga dito'y chacha. Yeah. For the amendment of the Constitution. Yeah. No gamin iyo for the ibagada day ket ada kay nga negativity comes in as fast as virus nga ron. Ada nga daw si ibagana no ngay palawigin niya ang kanyang termino. Tama. Amad nga dito ati usapan actually. Kung kuna ka put in written no halimbawa ibagada nga ito yung dapat na iano natin nung tawag doon right doon papasok sa chacha. Lagi ito'y rehaan. Yeah. It might be. Kasi Kaya nga mamaling nga magko-convene maabuso kayo Mm. to look at what is and then hanmot nga basta-basta nga ikwayo dayta nga at in one more thing I don't think that the legislative body of the government kayat da because baka kit di maawanan dati wali. sources and things to close it because we already have done 1 hour and 35 minutes 5 hours. Masagot. plus 30 minutes ay adi na i-record. Takamantan ng jamming o abatan. Sino di ka man view about leadership principle of leadership that you follow? What do you mean leadership? Sino di ka man principle of leadership or type of leadership that you admire? Ganon. Or let's just go leader that you admire. Sinan ano kay Local, national, international? Napanggap sino ka adaklay dun nan ano to ano ng Russia Si Putin. way of government da leadership da Autocratic. san today kanyak agistikak pa diti democratic way of leadership. Agistikak isa provided na talagang ma-observe ijay ko na tayo nga principle of democracy. Han nga di ada ti excuses na eh kami hindi problema kasi no kunang ma-shift tayo ti other kind of leadership awan di ti babagak lang as a whole han nga di as per association ta damot tayo leader nga may met nga si Kati ag decide no ada nga di one direction kasi ada direction na no i-democratic mo mot mas karon man bulol ino ilisis firmo mot na may saon na laing awan ti direksyon na so kamayatan na ta di talagang ma-observe di principle ti democracy ngam di guided ngay kuma guided by the whatever the vision or the mission of the ti organization. actually idi kinasa umipi man di aman ti ili tayo naragsak iso na kasi if government will be the one to pilot di mamitruan nga di tiris bakti tao di tiris bakti tao di kat why are we going to pay kat this from the government the acceptance so maganbi man di amato iti iling ay magana nga it's good nga inda kayo ti mangi rugi nga mangi IC mangi inculcate kayo tao nga kasto iti proseso na di tama agmitro tayo for just maintenance tama kasi no government piman day kata si anya ti pangi-endorsan da mabalin nga mag-rap in corruption na no ta nagrigat mo't gamin nga tama kasi kuno ti ka magap mapapanan na di mabaybayaran ti metro nga di ay aglat-lati jay tubo kailangan na madalusan jay tangke dati agtatrabaho jay masilduan tama bahan nga day tinusyon ti kuhan di kuhan di tao kat God give the water free Namahan naman nga intintihos. Masa ka pilosopo. Tama yan. Free. Gatang mo de. No baunam.
No ba unom jay tao nga apan magkita ti puna. Apay mabaon mo awan ti itud mo piman nga balo na. Kasi ti principle di ko nga day. And the following question about that water. Apay gamin nga apay nga kanayon nga kasla nga dati shortage iya poblasyon ti danom. And your view being that yung pinanggagalingan ng water is dito. Number kasla ti makita ket it's nga day due respect kadigi ko nga lack of Improvement. panag-adal ngay. Deeper study on how to slangay agibang ko ti danom. Ti agornong. Kasi no kitam kadigi ti summer tayo based sa experience kat agrugi di kat agrugi ti September ngam tata January February March 3 months lang. Remaining is rainy days. When Apay ngay nga daytoy kat per May maka awan ti danom jay. 7. Adapay lang kumati remaining manunga months nga is not 7 adi kantan 12 months a year. 9. At dapat ada nga jay ko na nga maimbak ko agibang ko. When Day tikas la kuhang may study ko matap no at least nga no nakaurnong tayo jay 9 months di danom. Day 3 months ka na siguro nga masupplyan. Provided nga day nga ron pumasok man ti discipline. No day may isang household ko ti lulubos na. Iso nga day ko na ada ti mitro tap no ilubos naman suffer mo ta consequences nga agbayad mo ta ti dakkel. ti kwak mo't nga may isang so ibig sabihin ka it's not the adi bakan problema sin source na tanwada. Some are deficiting payment ay ko na tayong word nga irresponsible nga pollute. Adi nga tan ay mabali nga tayo makatulong din naman ipatakdag kasi isa ay Department for Water. May meta di ka man Kayan Water District. Oh yeah. Kaman di ko man. Ti problema ngamin. Masapol ti pondo, mangipataray. Pagkatapos rigregatan mo lang ti gobyerno. Natagit sa government. Reality speaking. Reality, yeah. Dito kata siyempre. Nagtartaray dito man Kayan Water District. Iti kuwa o dito na. Tapa into danda ti puunan diyo. Tinangin bagakan niya nga working from the water system. So nga di man say focus today din day ko. Bakan madili. Dito man kayan. Dito man kayan. Sinaman kayan order of. So nalawang organization worldwide. Worldwide. No datayo ko kas latter lang tilang na. I see. Kasi dati Indonesia. Ado worldwide matlang. Okay. Para hindi kita masagot tan sanay pagkat ka nauyak. Nauwatak. Parting message. Peace be with you. Brother Jomar. Awan mo siguro. Okay. Ilang discretion daman na ibaga maging magasgasangan. Yes, my personal. Again, this podcast is all about yung sinasabi ko kanina, dating ay recorded conversation we are sharing insights kasi mamatiyak nga the disagreement can be cured by conversation. Yes. Bakan din gapos tadi kayo nan kinawatan ay dua adikat man pinpinansin adi kayo nan kinawatan man abat kayo taman ngalat kayo, and at the same time nung din kami kamani na iways istoryaan waday mad adal. Iso tiga po na apay ngayon ko akday nga podcast. Actually before nga ikot solo lang na sakan lang eman kalkali. And then since numot lang mag-agum ta ko yan what ako man is istorya, I like it to be recorded, so yes, I did it this one. So thank you so much for listening and watching. Sir Orville Hora and Jomar Sakpa, everybody. Hallelujah, goodbye. Mga takot na siya takot mo yan ba siya